Hi mga kamanang, bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. At ngayong gabi na ito ay pupunta tayo sa City Center. Wala naman masyadong ganap guys, kakain lang tayo doon sa may Chinese restaurant. At the same time, may bibilhin din daw tayo. Oh, hayan, di ba? Hindi pa kami nakakarating ng City Center pero pinag-uusapan namin kung saan kami kakain. At sa dinami-dami ng mga nilatag kong mga pagpipilian, well, doon din pala ang bagsak namin sa Chinese restaurant. Ewan ko ba, paulit-ulit na lang pero hindi nakakasawa. Ano ba naman kasi guys, iniisip mo pa lang yung buffet at saka yung hot pot, mapapawaw ka na naman. At meron ding malapit dito sa amin, Japanese/Chinese restaurant. Ang Little Chef Bear ay marami na ako na-feature na video dito. Pwede nyo balikan sa mga previous na vlogs ko. Ang sabi doon is 79 real daw na unlimited na hot pot at pati drinks na rin. Anyway, hayaan na lang natin kung ano yung gusto niya. Total siya naman ang magbabayad eh. Ayan, at nandito na nga kami sa City Center. So gagawin lang tayo ng pakanan kasi dito tayo magpa-park ng sasakyan. And hoping lang talaga guys na maraming mga parking space. Kasi honestly speaking, dito talaga kami nahihirapan. Na dati wala naman kami ka-bother. Oh wow, bothered daw. Maraming tao or hindi. Pero ngayon na guys, yun na yung una namin iniisip or pinuproblema ba. Ganon siguro guys, no? Ito na yung number 1 na problema pag may sasakyan ka. At bago ka makapasok sa parking area nila, heto nga at may kukunin ka na ticket. So kailangan mo lang pindutin ganyan. At naalala ko pala guys, natawa na naman ako. Ano naman kasi nung first time namin na pumasok nito si Jay. Na-ignorante pa ang mga person. Pero ngayon, very good na tayo. As in very good na. Ayan, pansinin nyo si Jay. Alam nyo ba guys na napaka-conscious niyan when it comes to parking. Hindi pwede sa kanya yung pwede na or bara-bara lang. Kailangan talaga perfect ba? Yan ang napapansin ko sa kanya. Uy! Habang naglalakad kami ni Jay tungo dyan sa Chinese restaurant, Shanghai Garden Restaurant, ayan na sinasabi niya na wag na naman daw kami mag-grocery ngayon. At dahil mabubusog na naman daw siya, for sure, tatamarin na naman daw siya sa paglalakad at pagbibibit ng mga pinamili. Kaya ayan, hayaan na natin siya. Pasok namin sa loob guys is marami talaga mga tao pero nakikita ko ang daming mga Pilipino ngayon dito. Swerte na lang talaga kasi may available na table good for 4. Dalawa lang kami ni Jay kaya yun na yung kinuha namin. 88 real per person, good for buffet at hot pot na yon. Okay, first stop. Heto nga at nandito na kami sa soup station. So, bali 3 soup ang pwede mong pagpipilian dyan. So, ang kinuha namin is ito nga yung may mais. Nakalimutan ko na kung anong pangalan yan, guys. Sorry naman. Ito pala yung bali yung pampa-warm up namin. Nung naubos na namin yung sabaw, heto nga sinundan ko na si Jay kung ano yung una niyang kukunin. Napansin pa nga niya na binibidyohan ko siya. Sabi niya, wag ko daw siyang i-video. Kaya alam niyo naman ang person, napaka-allergic niyan pero gustong gusto din. Minsan feeling celebrity din siya, oy. Tignan niyo kung anong ginagawa niya. Sige, bukas doon, bukas dito. Ayan, chine-check niya kung ano yung gusto niya. Sus, ang bagal niya. Kaya ako na muna ang sumandog dyan, guys. Ang kinuha ko is sizzling na tofu. Basta, spicy yan. Oops, kunti lang kukunin muna natin, guys. Huwag mo munang i-full blast yan. Kasi unlimited naman yan at pwede ka naman bumalik dyan. Next, eto na si chop suey. Kung napapansin nyo guys, na malapit na yan maubos. So, kumuha lang ako ng konti kung ano lang yung naabutan ko. Tapos, babalik tayo pag na-refill na. And yan naman si fish fillet. Bali, isang piraso lang yata ang kinuha natin. O, diba? Pakunti-kunti lang ang lagay ng person. At dito naman tayo sa may salad station. Hindi talaga nawawala ang papaya salad ko pag pumupunta kami dito. Ang sarap-sarap kaya yan guys. So, heto na at bumalik na tayo sa ating table. As you can see, pakunti-kunti lang talaga yung kuha ko. Naku, si Jay. Yan naman ang first plate ni Jay. Tignan nyo guys. Favorite niya talaga ang prawns. Dami niyang kinuha. Di naman halata na gutom na siya. Tapos yung sabaw, ayan, kumuha siya ulit. At dahil dumating na yung hotpot namin, heto nga at kumuha na ako ng mga pwede kong ilagay. Dito naman guys, pwede kayong kumuha either beef or mutton fillet. Anyway, naka-level naman dyan guys. So, ang kinuha ko is 2 plate ng beef fillet. Ang hinahanap ko talaga dyan guys is yung may kunting taba. Ayaw ko yung purong laman. Mas masarap kasi kung may kunting taba guys, lalo na sa hotpot. Oh, yummy. Cannot wait na. So, dito naman is marami ka talagang pagpipilian na pwede mong ilagay sa iyong hot pot. From seafood, sa mga marinated na meat, from vegetables, noodles, ganyan, at marami pang iba. At nagkataon lang guys na kunti na yung laman and waiting na for refill. Ang kinuha ko palang sabaw is yung hindi spicy kasi nga kukuha din naman ako ng mga iba't ibang sauce to make it spicy. At yan na yung mga sauce na kinuha ko na nilagay ko na lang sa isang lagayan.
ang aking 2 plate of beef fillet. Siyempre, kumuha din tayo ng ilang mga vegetables gaya ng mushroom, lotus roots, and marinated beef. Tapos, I was surprised guys kasi ang gulay nila is may kalkalunay. For how many times that we've been here, first time ko lang talaga makita si kalkalunay na kasali sa vegetables nila for hot pot. Lagi kasi ang Chinese cabbage or kangkong. So we'll see. First time ko lang din matry kaya kunti lang din ang kinuha ko. So heto na at tinitimplahan ko na ang aking hot pot. Pero si Jay naman gutom na gutom ang person. Walang pakialam. So ayan, mekos-mekos na natin ang mga ingredients. And as per his instruction, una kong ilalagay ang mga beef. So dalawang klase ang kinuha ko, yung beef fillet at saka yung marinated na beef. At ang sabi niya, una ko daw ilalagay ang ating beef fillet at wag daw muna ilagay yung marinated na beef. At alam nyo ba na hindi na ako kumuha ng mga seafoods na pwede kong ilagay sa aking hot pot, gaya ng crab meat at saka mga prawns, dahil ayaw niya talaga na yung sabaw namin is iba-iba ba yung lasa. Oo nga naman, lasang baka tapos mag-aamoy talaga ng mga seafoods. Naglaban-laban niya. Ayaw niya talaga yun guys. Last time nang pumunta kami dito at feel ko talaga na kumuha ako ng seafoods na panglas ko talaga na nilagay yun sa sabaw namin. And ako lang din naman ang nakain. So, inayaan ko muna nakainin niya yung baka ba tsaka mga gulay. Tapos, pag ayaw na niya, that's the time na nilalagay ko na yung aking seafoods. Hindi naman sa pangaano, pero madalas kasi yung mga seafoods nila ay hindi fresh na. Hayaan, nilagay na natin lahat yan at hayaan lang natin na kumulo. Pag medyo kumulo na ng konti guys, pwede na natin upakan. For the mekos-mekos ang person. O diba? Natatakam talaga ako sa lotus root na yan. Very popular sa mga Chinese talaga. At nung hindi pa nakulo ang aking hot pot, heto nga at pumunta nga ako dito sa my station na to. Bali kumuha pala ako dyan ng isang siomai at saka isang pirasong lumpia. Oh wow, bagong luto kaya yun. Yan marami kang pagpipilian dyan. May dumpling, may shrimp siomai, may chicken siomai. Pero ang kinuha ko guys is yung chicken siomai. Ewan ko kung dalawang piraso yata kinuha ko dyan guys. Oo, 2 piraso kasi inisip ko si Jay baka gusto din niya. Tapos naglagay na din ako ng sweet sauce. Ayan. Para din sa lumpia yan guys. So kunti-kunti lang yung pagkuha natin kasi pag hindi natin naubos, sayang naman. At kung naubos din natin, pwede naman tayong bumalik guys. Strict rule number 1, huwag tayong kukuha ng sobra-sobra na parang wala nang bukas ba. Kung naubos mo, pwede kang bumalik. Ang problema lang guys, kung madami kang kinuha at hindi mo naubos, patay tayo dyan. Eto naman ay kumuha na ako ng isang pirasong buchi, wonton chips at saka yung puting napaka-crispy. So dire-diretso lang ang kain guys. After nun is pumunta ako sa my fruit section at kumuha nga ako nito na, ang tawag nito, watermelon at sweet melon. Basta melon na yon. Although unlimited ang mga drinks dito, iba pa rin yung kinuha namin na drinks. Parit yan sa bayad. At heto nga at tapos na kaming kumain. So ang natira guys is itong kalkalunay. Ang kalkalunay, pinapakita ko yan guys, na nilagay nila pati yung matigas or magulang na part. And to tell you honestly, yung kalkalunay talaga is hindi sila match ng hot pot. Medyo magaspang ang dahon ng kalkalunay pag nilubog mo yan sa hot pot or niluto. Kunti na nga lang yung kinuha namin, hindi ko pa naubos. Anyway, hayaan na natin. At least next time, alam ko na. So after namin kumain ng dinner, patungo na tayo sa the most exciting part. Oh wow! Siyempre, bibili ako ng relo ko kaya exciting yun para sa akin. Uy, sino ba naman ang hindi may excite? Diba? At dahil Ramadan ngayon, ang mga mall ay nagbubukas sila by 11 AM. Yung mga ibang shops is 2. At yung mga restaurant naman ay 7 PM kasi tapos na ang fasting. Pwede nang kumain ng mga tao. At syempre, nandito na tayo sa aking one of my favorite na spot. Ngayon lang to guys kasi kung may bibilin, favorite na talaga. Kung wala, daan-daanan lang natin. At dito ko rin binili last time ang aking relo na G-Shock. So, Magi 8 years na yung relo ko na yun. Buhay na buhay pa At nandito na tayo kay Mr. Tiso. Ayan, yung dalawang kuya dito, kilalang kilala na namin. Kasi nga hindi naman ito yung first time na nabili kami dito. At nung dumating nga kami dito, hinanap ko talaga si Kuya Dennis, yung kababayan natin. Mas feel ko kasi siyang kausapin kaysa sa ibang lahi And sabi naman itong kuya, naka-break daw siya. Pero habang inaantay natin, for datingin na naman ang person. And mukhang matatagalan pa yata ang break ni kuya. At heto nga at nakapamili na ako ng bibili kong relo. Flexing itong napili kong relo. O diba, hindi naman siya maliit, hindi naman siya malaki. Ayaw ko din kasi yung malaki guys na parang mata ng kalabaw ba. So
So it's just right, lalo na pag nag-formal attire. At nung okay na ako doon, for the go, bayad-bayad na tayo guys. Ito nabili ko palang watch is medyo maluwag siya sa akin. Kaya sabi ko kay kuya na bawasan ng konti. Yung just right lang ba? Ayoko kasi yung may konting luwag-luwag. Ayoko ng ganun guys. Gusto ko lang talaga yung sakto lang. Hindi naman siya masikip ganon. Kaya hayaan na natin na ayusin yan ni kuya. Sabi pa nga yan guys, tawagan daw niya si Dennis kasi siya na lang daw yung gagawa. Kasi may gagawin daw siya. Tsaka hindi daw siya medyo marunong dyan sa mga ganyan-ganyan na adjustments. Naku kuya, ano ba yan? Pilipino lang talaga ang sakalam, oy. Sige kuya, pukpok lang ng pukpok dyan. New watch. Yes, new watch. Yo, happy na naman ang Fairson Paul yan. Anyway, heto nga at nung natapos kami doon sa may Tiso, sabi ni Jay, daan daw muna kami dito sa my home center. Sabi ko nga kay Jay, akala ko ba tatama rin ka pag nabusog ka? Nalalaman ka pang pag-i-stroll dito, kala mo naman bibili ka ba ng furniture or what? Kaya nga tayo hindi nag-grocery dahil sinabi mo na tatama rin ka pag nabusog, ganyan. Pero dito, wah, may energy talaga na ikot-ikot dito. At ako naman is for the follow ang role. Kung saan gustong pumunta ang bossing, doon din ako, oy. Hindi ko alam kung ano ang gusto niyang bilhin, guys. Kasi wala naman siyang sinasabi except sa computer table ba yun? Pero wag ka, oy. Ang mahal-mahal naman ang mga presyo dito. Gaya nga ng sinasabi ko, mo mga furniture na to, hindi ka naman magtatagal dito. Tapos pag umuwi ka ng Pilipinas, ibebenta mo na, stressful pa yan. Maghahanap ka pa ng buyer, tapos babaratin lang yan. Ganda ng ratan dun, oh. Mga aesthetic ba na mas gusto ko talaga yung wood. Grabe yan, ganda niya no, 629, mega offer daw. Ganda. 919. Ang ganda-ganda niya guys, pero oh my god, 919 real manoy. Nasaan na kaya? Gusto ko talaga itong mga wood po. Mga ganyan. No, parang gusto na matulog si Jay. Guys, tingnan nyo naman si Jay, oh. Parang nag-aantay na lang ng kasama dyan. Parang gusto matulog. Diba, nang sayang lang kami ng oras nang pumunta kami sa home center. Parang gusto lang yata humiga sa kama ang person, oy. So, hayan na nga guys. Heto nga at pauwi na kami. Papunta na kami sa basement parking area ng city center. And there you go. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Maraming salamat. And sana patuloy nyo pa rin akong susuportahan sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Mariper Vlogs lang po. Hanggang sa susunod na video guys. Thank you. Bye!